So ito na mga kaibigan yung hood ng Nissan. So, yung isa nating kasama doon nagliliha din yun. Nandun. Zoom in ko. Ito na yung Indiano. Okay yun. Yan yung nakikita nyo. Yun yung sasalpakan nitong Nissan. Itong bumper. Ayan. So mamaya maya pipinturahan na yan para maisalpak na. So ito na mga kaibigan yung kanyang second coat. Yan, makikita na yung kanyang pagbabago. Kapag ganyan na, yung dapat full na siya, dulo-dulo na kapag second coat at saka third coat na tayo. Lalo na kapag finish na tayo ay dapat dulo-dulo. Pag walang kanyang ginagawa, makikita nyo, dulo-dulo hindi na kinakat sa gitna. Di ba kanina sa first coat, nagkat siya. Ngayon, hindi na siya nagkakat. Yan, makikita yung bagsak natin ko mga kaibigan. Ayan. Ayan, second coat lang yan mga kaibigan. Nakikita na yung kanyang tinta. Yan ay ang base pa lang, ang kanyang ilagay. Yung kanyang white. So kailangan pang ilalagay dyan, kasi pagkatapos yung base ay lalagyan pa yan ng bitters. Yung pagkatapos yung bitters ay yung kanyang kanahan, yung nakot. Yung sinasabing pearl white dog na lalagyan. Masik. Tapos tayo masik, para po na. Yung mga mga lalagyan, yung kanyang paano. Ayan, quality. Second coat, tapos. Tapos dito naman, second coat din. Ayan, nakikita yung pagbabago rin dito sa kanyang bumper. Ayan, nakikita yung kanyang pagbabago. Okay. Quality.
Ganda na. Okay ba nga yung hot mangla kung maganda yung pagkakanya? Ayun. So ayan na mga kaibigan, yung ating Nissan tapos na. Ang ating latero na si Mr. Dario mga kaibigan, yan. So natapos na yan. So isusunod niya ulit ito.